Bibi, pagalitan mga magpapaputok, Bibi. Sige, anong sabi mo sa papaputok, Bibi? Ayan, welcome back mga guys. Yes, you broke it down, yo. Happy New Year po, and for today's video, narito po ang ating vlog sa naganap na New Year. Wow, Ibi! O, ano masabi mo, Bibi? Hala, ayun na. Bibi! Nahihimang raw, Bibi namin, oh. Ano na kaya ang nangyayari sa mundo? Bibi, pagalitan mga magpapaputok, Bibi. Sige, anong sabi mo sa papaputok, Bibi? Pagalitan mo. Hi. Pagalitan mo, Bibi, ang nagpapaputok. Ay, hindi. Anong sabihin mo, Bibi? Bibi, anong sabihin mo? At ayan mga guys, lumabas na kami nga ng mansion at pupunta kami dito sa aking kapatid sa kabilang ibayo at dito namin ipagpapatuloy ang aming sereblasyon. Opo. Halika na dito, Ibi. Ayan, oh. Nakapandong pa siya eh. Ay, nakakalo siya. Ayan mga guys, shout out sa lahat ng aking mga followers. Happy New Year po sa ating lahat at nawa po ay masarap po ang inyong handa for today's video. Guys, manigong bagong taon po para sa ating lahat. Nawa po ay maging malusog, masigla at puno ng buhay ang ating bagong taon. Huwag po tayo mawala ng pag-asa sa kabila po ng mga pagsubok na ating pagdaraanan. Maging matatag lang po tayo at syempre manalig po tayo sa Poong May Kapal dahil siya po ang tunay na nakakaalam ng lahat. Magdasal po palagi tayo para sa proteksyon, kaligtasan at syempre
para sa mga biyaya, para sa ating mga buhay at sa ating mga minamahal. And thank you so much sa inyong walang sawang suporta at pagmamahal sa inyong nag-iisang Maestro Waray. Isang buong taon na naman po tayong nagsama-sama at hari nawa po'y samahan po ninyo muli ako para sa panibagong taon. Welcome 2025 at syempre welcome sa inyong lahat, aking mga followers. Dagang salamat sa inyong suporta at pagmamahal. Yes, you break it down, you. Opo.